imbag nga aldaw na imbag nga rabiti amin na po ang sangapada nga umay man na po danunin dito programa tayo na paluwan. Rayaw ni Ilocano. Ito tanga po kita dito apo dito na kung kunami tatayin kada kayo apo nga Part 2. i-programa tayo na pauluwan. Rayaw ni Ilocano. Programa tayo na pauluwan. Rayaw ni Ilocano. Na pauluwan na programa. Ay, maruwam ka. Oto. Ayan, so na-ipark na ibang oras na yung aming kakabsat. Mga duway manin po iti pamilya. Iti. Rayaw. Ilabagbagam mo. Daryog ata niyo. Ang agi baga ti Rayaw. Ayan, so nagindi na dito na po ni Facebook itang oras kakabsat. Yan. Agi share kayon. Kada kiti bukbukod yun nga wall. Tap na doon tayo pa nga agkakadwa. Agraragsak. Agdadanggay. Ay, Agraragsak. Ita nga malem. Kat makadkadwa mo yung apo ita nga malem ni DJ Grang siya ka po. At kadayo mo tinumotibiyang, siya ka po. Ay bagam nagan mo. Ray Lagmay. Rebentor. Ay, Rebintaur. Kan kasama ito apo dito na guest si datay Guest. ang kesen. Dudikit di Kadwa tayo. Kadwa tayo nga talaga. Ni Manang Irene Presto sa Makalina. Makalina. Tagalis damit Oh. Kada programa po, tayo suna. Wen, tagalis na niyo. Ken kasamot nga Assistant Director ata. Wen. kadakmet apo nga ingkay makadkadwa. Ang dakilang. Apo. Dakilang Pinzoters. Wen, Marvin Agne apo. Yeah. Wen. Keta. Ayan, sa mga nandito na po. Nakakaasing ang mga uungtan lata. Ako, dapasurot. Kaway pasurot na kayo. Ano kagawad? Dahil nga ang mga nakapipir. Ayan, sa mga dagdoy na po, ag-present kayo, tap no makablawan da kayo. Maysa ken maysa. Ayan. Ket bago tayo kakabsat, pagkimanan tayo mapailang dagitinayot nga tumultulong dito nga programa tayo. Kas kada ma'am Bibiana Bolo Simon. From Switzerland. Kita Remy Mauricio. From Switzerland. Tina Duminsale. From Switzerland. Kita Joe Ramos. From Switzerland. Edwin Crisolo. From California, USA. Susan Agne. From Hong Kong with love. Shane Agas. From Hong Kong with love. Cheryl Tagala. From Hong Kong with love. AKA Unas. Stewart Bautista. From Saudi Arabia. Preda Avalos Naipes. From South Africa. Chinganitnit. From London. Ma'am Gina Valdez, Abanta Paselo. From Singapore. Lindo Kusin. From Singapore also. Ma'am Kimberly Yap. From Thailand, niya kasinsin ni Manong Ray. Sir SB Romel Rinion. From Benito Sullivan. Kan kasama niya pagyamanan tayo iti Friends Forever Straight from the Heart Foundation, headed by Rose Christine Alibuyog. And Plan also, Advisor. Judith Ramos. Ayo. Yan kasama kakabsat pagyamanan tayo iti he. Tisaranay Worldwide. Bileg Tinima. Ayan, and kasama iti Switzerland Fanatics para sa ating uniforme. Kan kasama nga mga DJs nga kakadwa. Ayan. Pagyamanan tayo may iti Secret. secret donation iti wireless microphone. Sino ka dyan? Sino? He. Ang kumamo. Ayan, kaya Kan kasama ka pagyamanan tayo iti Raun Electronic and Merchandise. Kung kuha ka ni matmatunan ni Mr. Christopher Aquino. Ito Raun na Electronics and Merchandise sa pagkit masarakan din na Kawayan City. Isabela. Patog ti Shell Gasoline Station. aha. Ayan, no. Iso dagitay na agbalbalak apong gumatang ti mixers, amplifiers, speakers. Yes. Video okay machines kadagitay na hilig apong kanta. Keyboard, gitara. Ang At dalagitay na dalagta. hilig but lang apong nga tumugtuk-tukar. Yes. Mapangkailang apo dito na Raun Electronics and Merchandise. Yes. Nalaka, ng di kalidad na Ayan. amplifiers, speakers. Yes. Okay. Ayan, once again, naimbag na oras tayo amin karayaw ni Ilocano. Kaya i-share tayo, i-share. Share tayo, kadagiti bukod tayo nga wall dito nga programa tayo. Kaya mangisawat kami karoon dagiti sa miwenga. Panglukata. Bilang musikal nga isagsagot pa lang tayo programa tayo na Paul 1. Tweet. Rayaw Ay. ni Ilocano. Ayan, sabaw! Nagmayat di ubrat
no kastinga at gibusak tay sa bunti pagay ayamak ta namin nagpagpagalisak paturay ko nga aglablabutap tay galis na nakamay mayat sabay apiras sabay ramas agay ayam sa bunak kaganganas nasay unay ti agsabon amin nga abot ko kelik kaung sabon ang pay tuy parukong dagitoy kikiting na kidron doron sabon ang pay tuy parukong sabay kir-kir pusik ken puskong sabon ang pay tuy parukong sabay selang sa kuitungudong nagganas di agtigos agay ayam iti sabon aglalunong iyarado ipapapa nga ipangato o sabon nagmayat ka o sabon makapapang arka o sabon makapangiit ka o sabon kaay-ayo ka Ay, ow! Ilocano. Aha! Ayun sa mga ating viewers dyan. Hello sa ating 100 and 52 viewers. Share pa mo ka rin awa. Tapos doon tayo pa yung na-actor ka doon. Isang malayan ba? ganasay unay di agsabon Sabon naman na siya. abot ko kenli kaung sabon ang pay daytoy agong dagitoy kikitin na kidoron doron Doron. sabon ang pay daytoy kikong sabay kir-kir pusek ken osong sabon ang pay Lolo, kay kanta ka ta. parakang Abet akong kanta ka, Lolo. lang siya kung to edomod Igalot mo talaga di pagkalot. nagganas kek-kekos Dekos. Agay ayam, ete sabon aglalo nun iyaradom ipapapa nga ipangaton sabon napayatan sabon makapapang arkan sabon makapangetkan sabon nga arko kay ayokan nagpayat te agdegos tay sabon tay egos-gos-agos tay galis na nakalam na mayan nagganas nga iya apros aglalong kadagdi mas masel aganas kagayang nga aksukel ganas di sabon na kamay mayan ikatel na kagatel o sabon makapapang arka o sabon kaay-ayo ka Ay, aw! Di Ilocano. masapay po nga Batuta. musika para ka na kaya aming ngawan labas na Aha. para ka na hindi mahilig ang patuta Hindi na hilig ako nga pumapatuta. Yeah. umaikan ading kain ta agay ayam Si Ana. ay ayamen tatay patuta ni tatang nakalinlinis nagganas na ikigaman Sa balit ay ayam ko. Kumapet-petam di katul malipatan matuta ni tatang takkel timurdong na abalin abalaan taadda abutin na nupis item adda ipugsik na uray
maulaw, timatamaan na. Matuta ni tatang, tawid na kinlulubuan. Ket magusgustuan nga ay ayam ninanang. Tui irabi nga agron nga datatang. At itlog matuta na isut usarendan. Tui matutak nalukbek bakit get tirigat na titamaan na lumtek. Matutaan ang iranta may sagot puntukin ka. Isunto ti ay ayam ka inton malpas ti kalaysa. Right out! Iilo nakalinlinis, nagganas nga ikaman. Lumapet-pet ang dinuntun, malipatan. Batuta ni tatang, dakkel timurdong na. Mabalin na malaan, kaagka-abot na. Lupis idem, agka ipuksit na. Uray laa maulaw, timatamaan na. Batuta ni tatang, tawid natin lolobuan. Ket magusgustuhan ay ayamin nila ng Louis tirabi nga ang ronda na tatang. At ito ka batuta na isun usarandan. Louis met batuta nalukmek bakit ket tirigat na titamaan na luntek. Matutaan ay ranta may sagot puntukin ka. Isunto ti ay ayam ta inton malpas ti kalay. Agnagan itikulas nataermat ng patong natay kuya. Agkaamin kenkwana kinamalas Tabiernes Santo idi maiyanak. Nicolas na kuntong napugot at natayag. Mahilig nga ang sida, iti puro pinablat. Parang kanisukan lang, tay buntirat. Tagabing napetlan, day na amanagat ka. I-share yung dating ang programa na yung kapsat. Na minsan a Domingo, pinasyar na ni Teriang. Sino? Teriang.
Teriyang alugtiken sakang abos na sarang tinaramidungan pailang kitan nagsarakdan dapapapken supsuban Wala kaya sobra. oray kas nalaeng Nicolas ng relisyoso sakpay maturog awagan na amin na santo Ngemnoy tatamagan kay Inna ni Lolo ni Iris Invis itangat-tangat na nga to Kalaat kay Diugali Nicolas no paminsan Apay no kwa? no at sa kwartanan padayala padayan Wala kaya. Ngemnoy sunanton datay maawanan pamadaken dalikan iraman kay nga isaldan ay pay Piman Nicolas Agbibiyag na nakamalmalas Naatapken kwa na Nigasan Agami mitir kagami Dahil ito'y Marben na kamit meteronay. Sakbay nga kumantag sapol kapag mo na Okay, sige na kita po na kita sa may wengeng kami sagsagot pa lang kanya yung panglukat bilang musikal dito pa lang programa ng pauluan. Rayaw ni Ilocano Aha, sabon kulas ken na batuta. ni Tatang Napo, Ay, gasam. memorize ko yan. Memores na mo gayam. Siguro suki na tigya kantayang. Wine. Fine. Lalalo no, dapat ay dyan taray at taray ko na na. Tintila director ko. Ay, hampay na si Freddy Organista tayo data. Nariga mo dada. Sika, dua big na. Taray nga taray nila, kay nga pilay. Oy. Magna at katay. May sa kabating aging ikis. Gusto. Magpandiling, tipikis-pikis. Di na manawa. Okay, sige. Manong Ray, imbak mo. Nawanti mabasa ta dito eh. Awanin din, plurot nan. Wine. Awan rot Awan nan. load mo? Awanin. Oh, sige. Mag-present na po kayo ng Roxette. Ulitin nyo na kita muna nga greetings yo. Yes. Kasi kung mabasa na po kasi po nag-back na yung ating Line niya. linya. Mm. So mag-present na kayo kasi ni Ma'am Rose Alibuyo. Good morning, afternoon to all viewers. Hello, Ma'am Rose. Christina Libuyo. Andito na po yung keyboard mo. Wine, nakita mo siguro dito keyboard mo, Madam Wine. Rose Stay. Well, Mami Rose Stay, ano sa keyboard mo? Aha. Judith Ramos, buya tayo manon sis habang agrug obra. Ah, Rapin te agbuya ingana nakaturog te amo ko na ni Ate Nako, Gigi. Oy. I-share mo karo doon Ate Gigi. Hello mga idol, ating Marvin Guapo, TJ Klang Ganda at Kuya Ray Pogi, kamusta na po kayo? Okay lang po. Request na pa nating Marvin J. Riribok tibiyag ko. Salamat mga idol. Coming from ating Macris Polycarpio. Ako, nang dayaw ka pa eh. Okay lang kami. More power to your program, Australia. Villa Flor. I-share mo naman, Australia. Yes? Enjoy watching Switzerland Fanatics ko na ni Tita Dina. Duming sale. Ayan, Biyernes Tita Remy. Well, biyernes tata. Naglalaing mga DJs Agbiagray aw Ni ni Ilocano. Ilocano. Kuna ni Tita Remy. Mauricio. Pa-request man apo tayo Shantik. Anyan. Kantik tayo, man. Jason Anthony. Reyes de Ocampo. Aniya ta request mo? Pa-request man DJ Klang tay Kid daw. Dito'y Castillejo Zambales. Anthony Besara. Ayan. Ala DJ Ray, galing kayo talaga. Kuna ni Ma'am Rose Rose Day. 18 Alibuyog. Request man mga idol.
Yes, happy birthday! Happy birthday! Kada kaya amin na po. Happy birthday! Hello sa ating 224. 24 viewers. Share pa more karayaw. Share pa wat no do tayo pa yung kakadwag datanggan. Agraragsak, agririn na yaw. Present apo mga tayo ti pizza kunan ni SB Romel. Apo, madamaman ti pangan nating kuan isbita yun. Pangalan apa dia. Laro, di tayo agayab. Sana Maro, uray panala nga. Kunana, hindi nga mani yapan iti siko. Oh, nakwaem. Nakwaem da. Okay ka lang? Alaman ti, sot ko dito. Huy! Iti ka, ata, pangbangat ka man ang damdaman, nag-ranit-rit lang data. Ako rin kata nag-feedbacks nga raw. Banat, diretso day tawa. Nagsasao ko na, nagganas ko na ni Padam. Yan. Hi, mga karayaw! Nagatid daw. Sige, tirahin mo talimay hektarya nga kablawan. Kamusta ti amin? Gangga ni manin makalibas ti pangruk daytoy part 2 ti programa nyo. Babaen ti panagbuyak toy part 1. Nga programa yung mga idol pa-request man ti How Did You Know? Sagot ko kini Ate Priscilla Hernalini, sponsor to be soon. Ket sapay kumatagabayan ni Apo Diyos ti pamangkin na. Nga adda hospital itaken request man pa iti pagsubok. Thanks! Ken kablawak man kay may isa nga kakadwak ni Joy Ampongan. Ken kablaak amin nga gagayam ko to'y Facebook. Ket pa-request man ti Forever Friends. Send siya tilikin ati dog message. May pictorial na sila, ibig sabihin gagraduate Wow, na talaga. gagraduate na sila. Congratulations, Dave. Mark, Dave. Congrats kabsat. Nag-pictorial nga ro din. Wait. Basta. De, may Rorda yung city dan. Wait. Sabale papanan na. Congratulations, Dave. Graduara nga Ay, agside. kung nag-pictorial dati Kuna no galbom. Kuna no galbom. Present. Yung pangasiyo apo, dagita graduar mat nga